At syempre sa panahon na kung saan ang daming nangangati, ang daming inhit. Pero kapag usapang commitment, aba, walang comment. mahal. Ano yung sa'yo? Kim Chino yung nita. Ay, siya ko to mahal hindi ako yung nakaitim. Oy, eto pala ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong mapapakinggan kung ikaw ay naghihintay ng iyong sundo at kayo ay maglo-long weekend. Ako na muna ang iyong jowa. What? O di kaya ikaw ay nagpapalipas ng rush hour, ako pa rin naman ang iyong matitikman. Ano matitikman, Kim Chino? Usapang pag-ibig tayo, usapang relasyon na kung saan karamihan ngayon sa tao ay gusto lang tikim-tikim, gusto lang relasyon na kung saan para silang magjowa pero hindi mo naman masasabing iyo. Pamilyar. Alam mo mahal, yung sinasabi nating no label relationship, masaya yan. Kumbaga sa umpisa walang pressure, gagawin nyo yung ginagawa ng magjowa, tapos kapag ayaw niya na sa isa't isa, ay naku, ile-let go mo na. Ganun kasimple. Kumbaga no attachment. Pero. Ay naku, delikado yan. Lalo na kung ikaw ang na-fall. Oo, alam ko yan. Kasi minsan na rin ako nga nabiktima ng mga panandaliang tao. Kaya ngayon ako ay may trauma. Sige, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Ay naku, ayokong matulad ka kay Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 rason kung bakit delikado ang no label relationship. Ito na mahala. Una, wag sa no label kasi walang malinaw na commitment. Dun pa lang basic na basic, 'di ba? Ibig sabihin niyan, pwede kang iwan kahit anong oras, kahit na mahal mo siya, kahit natikman mo na siya, at kahit nakasama mo na siya sa mainit o malamig na gabi. Pwede kanyang i-dispatch siya. Totoo yan diba? At ito pa mahal, kapag no label, wala kang karapatan. Wala kang karapatan magselos, wala kang karapatan manghingi ng update, at wala kang karapatan mambakod. Sinasabi ko sa inyo, wala namang kayo. Ganun kasimple, di ba? So at the end of the day, bakit ka magsisettle sa malabo? Huwag kang magsisettle sa temporary at huwag kang magsisettle sa walang label na relasyon na sa una lang masarap pero eventually masakit na talaga, lalo na kung ikaw ang talo. Di ba? Itong driver na to pala mahal, nakikinig pero sa sobrang gwapo nakakapagtaka kung isa lang talaga ang asawa. Ay, shoutout natin nakikinig. Isang sweet lover na si George Quesada, isang GSM driver. Maraming salamat sa pakikinig. At sana wag ka namang biktima ng mga nananahimik na babae na talaga nga namang willing na mag-commit. Huy! Hindi, mabait yan. Mabait ang mga chuper natin, lalo na mga GSM driver natin na malapit sa puso ng 90.7 Love Radio Manila. Maraming salamat sa pakikinig Anyway, mahal, si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa naman. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At dito ka lang sa estasyon na pagkasarap-sarap magmahal at mahalin. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!